guys, dito naman tayo sa bukid namin guys. Ito ang gagawin ko ngayon guys. Papakita ko sa inyo yung mga manok ko. Kasi nung unang video ko, kunti pa lang sila. Ngayon, unti na silang dumadami guys. Yan. Papakita ko sila sa inyo. Papakainin ko sila. Ito yung pakain ko guys. Kunti lang. Ano lang ng ano. Ang tawag yan, tahok. Tsaka yung feeds mix. May kumain na guys. Pakainin natin sila guys. Tawagin ko na sila guys. Doon natin sa bila. Ayan guys oh. Sunod na sila sa akin guys. Baka maapakan ko yung iba guys. Ayan sila guys oh. Ayan sila guys. Sumusunod sila guys oh. Ayan. Kainin natin sila guys. Yan sila guys. Mga manok natin guys. Unti na silang dumadami guys. Yan. Guys, nung unang video ko, kaunti pa lang yan sila guys. Yan sila guys. Nahulog yung cellphone ko guys. Wala kasing holder. Ayan guys. Yan yung mga manok natin dito guys. Okay. Okay kayo. May breeding din tayo dyan guys. Yan. Ano yan? Siamo yan. Siamo. Siamo na ano. Manok. Okay kayo. Okay guys. Ang kamay ko guys oh. Very clean. Tapos kung napakain yung mga manok guys, yan lang nasa kulungan yung dito kumakain. Yung mga sisig natin guys, ito yung pinapakain ko guys, so yung commercial na ano, integra, para sa mga sisig. Lumakas yung sisyo natin. Ito na yung unang ano ko dito guys. Ito yung pinakaunang ano ko dito na ano mga manok ko. Kumbaga ito yung first ano niya mula dito first generation. Yan guys, para medyo pwede na rin na itong ano guys ihawin guys mga ilang kilo na siguro po. Ito yung sisig natin dito guys oh. Yan. Okay kayo. Wala sa ano dito. Tawag namin dito guys. Ano? Bunakon. Ano pala? Cobra. Okay kayo. Ito yung nanay yung kanina guys. Oh. Manang-mana sa nanay talaga guys.
Kasi yung liit pa lang, manang-mana sa nanay. Oh. Okay, kayo, madali lang itong katayin guys. Kasi wala na nga eh. Bye, chicken. Ito yung mga first na dito guys. Kasama itong kanina guys. Okay kayo guys. Maganda talaga pag may nalagaan ka guys. Kasi ano, masarap din sa pakiramdam pag nakikita mo yung mga manok mo. Ano, unti-unti na silang dumarami. Yan. Okay kayo. Thank you guys. Yun lang pinapakita ko sa inyo guys yung mga alaga kong manok. Bye!